11 barangay sa gitnang Luzon ang kinilala bilang best lupang tagapamayapa dahil sa kanilang natatanging pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Tinanghal bilang pinakamahusay ang Barangay Mulawin sa Orani, Bataan para sa kategoryang 1st to 3rd class municipalities. Pumangalawa naman ang Barangay Calantas sa Kasiguran, Aurora, habang nasa ikatlong pwesto ang Barangay Pesa sa Bungabo, Nueva Ecija. Para sa 4 to 6 class municipalities, nanguna ang Barangay Santo Lucia sa Samal, Bataan, sinundan ng Barangay Poblacion Norte sa San Clemente, Tarlac at Barangay Kamiling sa Cabangan, Zambales. Sa component cities category, nakuha ng Barangay Kupang Proper sa Balanga City, Bataan ang unang gantimpala. Pumangalawa ang Barangay Santo Rosario sa Mabalacat City, Pampanga at ikatlo naman ang Barangay Tungkong Mangga sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Samantala, sa highly urbanized city category, nanguna ang Barangay Barreto sa Olongapo City. Kinilala rin bilang runner-up ang Barangay Balibago sa Angeles City. Tumanggap ng mga sertipiko at cash incentives ang mga awardee. 50,000 pesos para sa mga first placers, 30,000 pesos para sa second placers at 20,000 pesos para sa third placers. Ayon kay DILG Regional Director Anthony Nuida, ang mga ginawarang barangay ay halimbawa ng mabuting pamamahala. Ang kanilang umanong pagsusumikap na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ay hindi lamang nagdulot ng positibong pagbabago sa kanilang komunidad, kundi nagbigay din ng magandang halimbawa para sa iba pang lokal na pamahalaan. Binigyan din ni DILG Bureau of Local Government Supervision Director Debbie Torres na ang mga barangay na ito ay sumasalamin sa tunay na diwa ng serbisyong publiko. Itinatag ang lupang tagapamayapa incentive awards upang kilalanin ang mga barangay na may natatanging kakayahan sa pagresolba ng mga alitan sa antas ng komunidad. Sinusuri ang kanilang performance base sa kahusayan ng operasyon, epektibong pagtugon sa layunin ng katarungang pambarangay at malikhaing pamamaraan ng kanilang mga mediator. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News.